Okay guys, welcome to Michelle and ikaw tayo ng my bucket list. At first, ang bucket list ko ay gusto ko magpabili ng shoes, yung flat shoes, kasi may mga heels na ko, yung mga matataas na heels, tapos yung gusto ko yung flat shoes, tapos yung at gusto ko makabili ng madaming dress or blouse kasi yung hindi sleeveless kasi gusto ko yung abot dyan, tapos yung mga long sleeve mas gusto ko yung mga long sleeve na tapos yung gown na hindi sleeveless abot siya. At yung isang gusto ko matuto ng ibang language kasi may mga alam na akong iba pero hindi pa yung masyadong sobra. At yung isa is to friends. At gusto ko matuto ng iba't ibang sports, yung sa ibang badminton kasi marunong ako mag-badminton at table tennis. At gusto ko makapunta sa band kasi hindi ako nakapunta doon yung mga dito. At gusto ko makanood ng movies, yung iba't ibang movies, yung mga medyo. At thank you pala sa Princess Queen sa pag-send sa akin ng prinsesa. At ito yung princess nila. Yan. Yan yung mga princess na sila nila sa. At yung ginamit ko sa vlog. Ginamit ko sa mga picture. At yung iba din. At marami pa yan. Tingnan nyo sa Instagram post ko. At thank you pa sa mga follow sa akin sa Instagram kasi naka 1K followers na tayo. At sa YouTube naka 417 subscribers na. And thanks for watching. If you like this video, thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in the next video.